Ayun o. Ito na ang grupo. Papunta tayo ngayon sa Dipaculao, Aurora. So dadayuhin natin si Paring Ermond, ang kanilang lupain sa Dipaculao. Aming pinuno. Alright. Welcome to Nueva Ecija. So ito na. Nakarating din kami sa wakas. Umusad din ang grupo. So next stop, Kabanatuan. Tapos Pantabangan. Doon daw kami magbe-breakfast. So let's go. So, nandito na ang grupo sa Rizal, bayan ng Rizal, Nueva Ecija. Alright. So, stretching. Kain-kain muna tayo dito ng papaitan. Tapos, diretso na ulit tayo sa Pantabangan naman. Let's go! Dito sa kubo. Doon o, sa kubo. Mukha. Tanong natin. Ate, pwede sa kubo? Thank you. So, ito nga pala ang binili naming kubo dito sa Rizal. Binili talaga. Ito yung cottage namin. Oo, ito yung cottage namin. Siyempre, joke lang yun. Wala pa yung bagong biling farm. Ayun o. Kain tayo dito. Papaitan. Walang kalamansi. Kinuha nila. Ito hindi ko nagamit. Ba't lugaw sa'yo, boy? May sakit ka ba? Ayoko, baka pumikit ako dyan sa taas. Pumipikit na nga ako kanina, kaya humahataw ako eh. Kape. Talagang humahataw ka naman kaya hindi ka napipikit. Puto, pista ba to? Pista nga ata to ah. Dami niya order ah. Dami yung order ha. Ay, kaya ano yan kay? Kikit? Okay. Isa. Ay, sorry boy. Sorry. Si AJ. Ayan, ayan. Paano ka papayag nito?
Our first time, our first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's facts. So nakarating na ang mga kolokoy dito sa probinsya ng Aurora. You know. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's facts. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. Our first time, our first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
nahuli tayo, kanina mo lisensya iiwan natin. Nahuli yung highway. Sa'yo, sabi tayo wala po akong lisensya siya po. Nalag ka boy! Ba't ka masyado eh? Bayan, bayan. Maturahan ka ba talaga, oh? Nervyoso. Yun o, TMX. 155. Ano ba? Wow, vlogger si boss. Hindi naman. Sakto lang. Kaway-kaway mga kamatang. Boy, Boy. okay lang ba? Kunan ko ang ano mo. Si boy. So, ano na ginagawa natin dyan, boy? Ilaw boy. Ayun, no? Fish cubes, no? Tapos, anong kasunod niyan? Ayun, mga pipino na inayos Ayun, ng no? nanay. Na, pampa-asim, pampaanghang. So, bangan natin. Balat ako pa ito. Pipino. Apo. Ay, huwag ka na ba natanay? Ganito Gasa na. na lang yan. Hugasan lang. Oh, boy, ayun, no? Yellow pin, Mantik yan. kinilaw. Law. Alright. No? Siyempre, ang panulak. MP. There must be something wrong with me. Para holy.
Nandito tayo ngayon sa Baleta Tree Ito yun, sinasabitan ng mga tigobel. ng Baler, Aurora. Isa sa mga famous tourist spots dito. Yun o. Laki o. So, nandito na kami sa portal. What's up mga paa? What's up mga alipunga? Pagpasok mo dito, lalabas ka na ng Angono. Yun o. What's up mga paa? Okay, isa uli.